Matagumpay na ipinagdiwang ng Bureau of Jail Management and Penology o BJMP Bicol ang kanilang ika-34 na anibersaryo sa isang hotel sa Legazpi City kahapon, August 6. Personal na dumalo sa selebrasyon ang mismong hepe ng kawanihan na si Jail Director Ruel Rivera na nagsilbing panauhing pangdangal. Kasabay ng pagdiriwang, ginawaran din ng parangal ang ilang jail officers, unit at stakeholders na nagkaroon ng malaking kontribusyon at suporta sa mga programa at inisyatibo ng BJMP. Kinilala bilang Best Provincial Jail Administrator's Office, ang Albay Provincial Jail Administrator's Office. Best District Jail ang Tabaco City District Jail, Best City Jail naman ang Ligao City Jail, habang Best Municipal Jail ang Piuduran Municipal Jail. Binigyang parangal naman ng mga individual awardees tulad ni Jail Chief Inspector Freddy Caballero II, Acting Warden ng Irigas City District Jail bilang Best District Jail Warden of the Year. Best City Jail Warden of the Year naman si Jail Senior Inspector Don Matris, Acting Warden ng Ligao City Jail. Best Municipal Jail Warden of the Year naman si Jail Inspector Jaime Cedeño Jr., Acting Warden ng Piuduran Municipal Jail. Best Senior Office of the Year si Jail Senior Superintendent Ramil Vestra, Assistant Regional Director for Administration. Best Staff Office of the Year naman si Jail Chief Inspector Tedler Samonte. Best Junior Officer naman si Jail Inspector Anita Andueza, Acting Warden ng Kamalig District Jail. Best Male Jail Non-Officer Rank of the Year si Jail Officer 2 Omar Bordeos ng Legazpi City Jail. Habang Best Female Jail Non-Officer Rank of the Year si Senior Jail Officer 4 Maria Sheila Wantin ng Tabaco City District Jail. Best Non-Uniformed Personnel of the Year naman si NUP Dominador Otik Jr. Special awardee naman ang DOH Bicol CHD dahil sa pagbigay nila ng 3,500 influenza vaccines at pagsagawa ng TB mass screening para sa mga PDL. Kinilala din ng LGU Irigas City dahil sa pagtulong sa energization ng Irigas City District Jail at si Irigas City Vice Mayor Gabriel Hidalgo Bordado Jr. para sa kanyang tulong sa pagpapatayo ng multipurpose building sa Naga City District Jail Female Dorm. Binigyang pagkilala naman ng mga stakeholder na sina Kamalig Mayor Caloy Baldo, COA State Auditor 4 Charo Maranan, Beatrice Serico, Gardenia Bread Sales Supervisor Joey Santos, at ang mga ahensya ng gobyerno tulad ng Provincial Government of Camarines Norte, Civil Service Commission Regional Office 5, Department of Agrarian Reform Bicol, DICT Bicol, DILG Bicol, NFA Bicol, PhilHealth Bicol, International Committee of the Red Cross, Peña Francia Shrine Souvenir Shop, Manito DTI Otop Hub, BFP Bicol, PNP Bicol at Philippine Air Force Tactical Operations Group 5. Being a jail officer is a thankless job for such a life-changing cause. Kaya sa pagkakataon ito, I want to thank you all for packing your comrades' parachute, our PDL's parachute, even your superior's parachute, even my own parachute, the parachute of the nation. You are all the unsung heroes of this country. Ako po ay kumakatok sa puso ng ating mga kababayan na sana po bigyan natin ng second chance ang ating mga kapatid na PDL. Kasi po kami po sa BJMP ay talagang inahanda namin po sila para sila ay maging productive member ng community once na sila ay lumayo. Bukod sa mga parangal na ginawad, ibinahagi rin ni Director Rocamora ang mga naging tagumpay ng BJMP Bicol at mga programa nila para sa kanilang mahigit sa 3,000 person deprived of liberty o PDL. Ilan sa mga ito ay ang 305 na PDL na nagsipagtapos sa kanilang katatagan, kalusugan at damayan sa komunidad o KKDK program. 3,845 naman ang kanilang benepisyaryo para sa kanilang iDalaw program. 242 PDL ang sumailalim at nakapasa na sa livelihood skill training. Mahigit sa 6 na milyon naman ang kanilang kita sa kanilang livelihood product. 723 naman ang kasalukuyang nag-aaral sa Alternative Learning System o ALS. 27 ang nasa elementarya, 100 ang junior high school, 137 ang senior high school at 25 ang nasa kolehiyo o college education behind bars.
Pangarap namin mas madagdagan pa yung ating mga estudyante sa college education behind bars. Yung ating mga partner na mga university, sana madagdagan pa. Para madagdagan pa yung PDL natin na makapagtapos ng kurso sa kolehiyo. Para talagang magamit nila, paglayan nila. And so, kami po ay araw-araw na patuloy po namin pinagbubuti yung aming serbisyo sa ating mga PDL. Kasi po, ang pangarap namin, once na sila ay lumaya, once na sila ay bumalik sa kanilang kanilang pamilya, sana po maging reform individual na sila and meron na silang mga kakayanan upang magamit po nila para makapamuhay ng maayos at higit sa lahat po, sana tanggapin po sila ng ating mga kasamahan sa community. Kasi kailangan po natin ang tulong ng ating mga partner stakeholders, LGUs sa community para po natin tuluyang silang mapagbago. Sa ngayon, mayroon lamang na 1,273 na tauhan ang BJMP Bicol. Sa kabila nito, siniguro ng kawanihan na paghuhusayan pa nila ang kanilang paninilbihan. Maayos at matapat pa rin na maglilingkod para mabigyan ng panibagong pag-asa ang bawat PDL. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Insinares.